Yung photo na yon, pwede mong bang i-describe sa amin kung anong kita doon? From face up until I tried to sell nude photos so I can afford to buy my mom a hearing aid. I was on a dating site and then I met a guy in there. Bakit ka nasa dating site? Nandun ka ba sa site na yon because you wanna find your one true love? Or nandun ka lang to... Yes. Kasi hindi ako kagandahan. Ay, hindi naman kami naniniwala, ma'am. May kausap ka ba doon sa dating site na iyon? Nagbigay sa'yo nung 100K or patingi-tingi mo yun nakuha sa iba't ibang tao? Actually, ang nangyari, na-scam ako. So, ang nangyari, I'm gonna send you the photo, he's gonna wire me the money. Ang nangyari, nung time na na-send ko na yung photo, so hindi ko nakuha yung pera. Magkano ba itong pinag-uusapan natin? Over 50K. Yung photo na yon, pwede mong bang i-describe sa amin kung anong kita doon? From face up until sa abdomen ko na medyo kita rin yung portion ng legs. The angle of the camera was like from face up until dun sa legs. Gumamit ka ba ng filter doon? No, I don't. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.